mga big bike, mahal po ang kadena na set niyan. 17,000 po ang sprocket set ng Z1000. So kung hindi mo siya maintain, ganyan talaga mangyari dyan. Ayun o, sira na. Bakit kaya ganito? Eh kasi nga, hindi ka rin nagme-maintenance. Chain maintenance. Importante yan guys, huwag yung titipirin yan. Back again for another interesting video. So what we have here is our Koby chain maintenance kit, and let's go, let's unbox it. So kapag bumili kayo ng ating Koby chain maintenance kit, itong apat dapat yung mahubuhan nyo or yung nandun dapat na nasa package. So first, itong towel. Next is yung kanyang brush, yung kanyang chain cleaning agents, and last is yung kanyang chain loop. So isa-isayin natin kung ano nga ba yung purpose netong apat na. So ano nga ba yung pinaka-importante dito sa ating chain maintenance kit is yung kanyang cleaning agents. So yung iba ang tawag dito is degreaser. So ano nga ba yung purpose neto? Ini-help nyo na ma-remove kaagad yung grease, and also yung mga rusty spot is mas matatanggal niya. So ano nga ba yung gamit netong straw na to? So itong straw na to is tutusok nyo lang siya. And then ito yung pag-i-spray nyo na. So bakit nga ba may ganito? So ito kasi yung purpose neto. So even yung kasulok-sulungan ng kadena nyo is malalagyan niya ng liquid. So ito yung purpose ng straw na maliit na. And next, yung ating brush. So itong brush na to, syempre kapag i-sprayan nyo na ng cleaning agents natin, ito yung pang-focus nyo doon sa chain. So next, after natin malagyan netong cleaning agents or pagkatapos nyo linisan yung chain nyo is pupunasan nyo siya gamit tong towel na to. So before nyo lalagyan ng chain lube is patutuyuin nyo muna gamit tong towel na to. And last natin ilalagay is yung ating chain lube. So yung chain lube natin is a synthetic lubricant. So purpose natin is pampadulas siya or pampasmooth ng inyong chain. So bago nyo siya gamitin is kailangan nyo muna siya i-shake. And pag nilagay nyo siya dun sa chain nyo is ibabad nyo muna siya for almost 30 minutes bago nyo siya gamitin. So ngayon naman ipapakita ko sa inyo yung kanyang actual demo video pass. So cleaning agent muna tayo guys. Madali lang yan. So ito, spray na natin. Simple lang yan. Spray mo lang. Ayan, malinis na. So, ito lang ginamit namin, yung cleaning agent natin. Ito yung final touch, chain loop. Patutuyuin muna natin yan. Pag bumili ka nito, isang set na yan. So, nakita nyo na nga siya guys kung paano siya gamitin. Siyempre, kung medyo tinatamad kayo or something, is pwede naman kayong magpa-service dito sa ating 01 Motor Shop.